Hello everyone! So ayan, sabayan mo kami sa aking video ngayon sa aming drama ngayong araw. Kasi ngayong araw, ha, pupunta kami ng airport. Susunduin namin yung bagahe ng bagong ha, friend namin na yan na ito si Sai. karing ng Saudi Arabia kasi na-hold yung bagahe niya sa, sa airline na sinakayan niya. Pegasus daw yun. Pegasus sa Saudi Arabia kasi... Uh, nakadala siya ng ano ba yun, power bank tapos nilagay niya sa luggage niya tapos sinold daw dun sa Saudi Arabia pero pirap, pinatuloy na rin siya yung flight niya papuntang sa grave, good thing is pinatuloy siya hindi siya kasali sa nahold, so yung bagahe lang niya yung naibalik sa Saudi Arabia tapos chinik daw muna daw yun, yung bagahe niya kasi parang may nakita may nakita sila sa screen yung pag screening sa machine so ayun na hold yung bagahe niya tapos na iwan tapos may may flight naman na papuntang sa grip so doon na lang daw isa yung bagahe niya kaya sinundo namin galing pa kami niya ng kuan ng park kasi doon kami kumain muna kasi palis na rin si Sai papuntang sa pula pala siya ma kaya ayun, kinuha namin kasi kinabukasan flight na niya papuntang po uh, babiyahe na siya papuntang Pula. So 5 hours pala yung Pula hang biyahe papunta doon. So malayo-layo siya kasi province yan yung Pula, pero maganda rin daw doon yung Pula na province. So doon siya ma-assign sa ina sa pula. So, ayan, sinamahan namin siya kasi hindi naman niya alam yung biyahe papunta doon. Actually, may dalawa pa kaming kasama. Sila yung nagturo sa amin kung anong sasakyan. Kasi nagbast lang kami. Dalawang, kuan kami niyan, dalawang sakay. Kasi galing kami ng bundik. Tapos, nag kami papuntang ibang ibang stop uh, station para papunta sa airport. Actually, uh, first time ko pong sumama dito sa airport. Nag-bus lang kami kasi nga uh, uh, accessible naman pala yung airport nila dito. Pwede ka palang mag-bus pero dalawa yung sakay. 290 uh, yung pum uh, first namin na sinakyan. Tapos yung pangalawa, nakalimutan ko. Basta dalawa yun siya. Pero, pero pwede mo naman siyang ikuan yan, i, i search sa maps kung ano yung sasakyan mo na bus papuntang airport. So ayan, dumating na kami sa airport. Sakto lang din, kararating lang nila. Ito yung bagong mga dumating na stop kanina. Tapos dito na yun sinabay yung bagahe ng friend, ng bago naming friend na si Sai kasi nga ho, na-hold yung bagahe niya sa uh, airline ng Picasso sa Saudi Arabia sa kadahilanan ng uh, power bank. Dapat ang power bank daw ay sa kuan daw yunhan carry dapat. Pero doon niya nalagay, nalagay na niya doon sa luggage. So first time po yung nangyari na may na-hold na bagahe. Tapos ayun dumating na yung mga mga nag galing Qatar uh, same lang to ng agency tapos iba-iba ng company na papasukan tapos ayan sinundo na rin sila ng driver dyan kasi dadalhin sila sa receiving accommodation kung saan sila magstay while waiting po nagpa-process ng mga papers nila kagaya ng police clearance at saka medical tapos pagkatapos niyan saka na sila ita-transfer kung saan sila na employer Don sila ita transfer sa sa parang permanent na nila, nila sa company na accommodation. So, yung dadalhan sa kanila ngayon is yung uh, temporary accommodation kung saan dito muna ipaprocess lahat yung mga papers nila sakasila i-deploy sa bago nilang Maliit lang pala yung kuan nila dito, yung airport. Actually, dalawa ata yung airport dito, pero hindi ko pa alam kung saan yung luma. So, ayun, yan lang yung kuan nila, yung airport. Maliit lang siya, hindi kalakihan. Tapos, pauwi na rin kami nito sa accommodation kung saan kami magstay So, nag, pag uwi namin is hindi na kami sumabay sa yung nag, nagsundo ng mga driver ng mga bagong empleyado kasi matatagalan kami kasi ang liit lang ng sasakyan tapos ang rami nila. So, Nagdecide kami na mag taxi na lang or mag Bolt or over yung tawag. Tapos 'yun yung nabayaran nila is 16 euro papuntang accommodation uh, galing sa Kuan accommodation uh, namin. So ayun yung bayad nila. Tapos uh, ina nasira pala yung bagahin ni ni Kuan ni Sai. So ayun na butas siya kasi 30 kilos pala yung kuha niya tapos yung parang plastic yung luggage niya kaya sabi ko mag complain ka ay mag picturean mo tapos mag, mag email ka sa yung airline na nasira yung kuha mo yung bagahit kasi stress din yung din yung inabot niya kasi nga na hold yung mga kuha niya gamit niya naiwan niya So, na-stress siya kasi yung mga brief niya andun. Basta lahat ng gamit niya andun. Tapos, yung nadala lang niya dito isa yung hand carry lang niya. So, yung ang rami niyang bagahe, so, naiwan yun kasi na-hold nga. So, pinadala siya ng airline. Pero, sira na yung bag niya. Tapos, iyon parang... Siyempre, bago ka pa dito, hindi mo pa alam yung Uh, lugar so mawawala ka talaga di ba tapos ayun parang stress yung inaabot niya kasi nga ho nang dahil lang sa power bank ayun na hold yung mga gamit niya tapos siya pinatuloy na siya sa flight niya tapos ihahabol na lang daw yung uh, niya kasi nga may nakita doon sa screen yung kuan pala yun yung power bank daw po yun so bawal daw yun siya ilagay sa luggage ewan ko lang first time pa siya nangyari kasi sa amin dati yung hindi naman ganyan ka stricto uh, dapat daw sa kuan daw yun -cream, sa ta? sa hand carry oh. bago pala kami nagsundo dito pala kami galing ito yung park na to sa bundik dito kami nag ihaw, -ihaw kasi nga pa yung parang yung bago din dito yung bago dito na ka is may luma silang kasama na nauna dito tapos yun parang nag yun sila kaya yun nag ihaw ihaw kami first time namin gawin to sa, kasi summer dito tapos ha, parang day off din nila at di sa magbanding din yung mga friends na friends to friends na to tapos kasi nga mag lilipat na si Sai sa ibang sa ibang province siya ma-assign which is napakalayo po dito sa city 5 hours po yung biyahe pagkatapos ng kinuha namin yung mga bagahe niya doon sa airport ah, uh, pumunta din kami sa kaibigan namin kasi nasira nga yung luggage ni Sai tapos ayun sabi niya gamitin mo na lang yung bag yung luggage ko dati tapos ayun pumunta kami doon tapos inayos niya lahat yung gamit niya kasi kinabukasan, 7am, kukunin na siya sa accommodation. Tapos dadali na sila dun sa Pula, which is 5 hours po yung biyahe galing sa Grave to Pula. So, malawak din pala yung uh, Croatia, no? So, marami silang mga provinces na malayos. Basta, malawak din siya. So, summer na ngayon dito. So, kailangan na nila dun sa sa company nila kasi busy na dito pag summer kasi ayong sa Croatia is marami din silang mga tourist spot dito during summer so marami din pumupunta dito kasi maganda din yung mga dagat nila dito at saka yung may mga basta may tourist spot din silang magaganda dito yung, nah yung, yung mga <laughs> taga Europe is pupunta dito kasi yung uh Croatia is uh, nabilong na po siya sa Europe country. So, uh, er, kuha na siya. Ayan na po yung bagahe ni Sai. So, naba, nasira yung bagahe niya pala, no? So, magbabiyahe na rin siya sa Laschite ng umaga papunta sa bago niyang accommodation. Sa Pula po yun siya ma-assign. So, hanggang sa muli ng ating vlog. Tapos, ayun, na-board ako sa bahay. Tapos, parang gusto kong kumain ng hotcake na may saging. So, nagluto para ako niyan. So, ingat ang lahat. God bless everyone. And sa next video na naman natin, abangan kung ano pang yung mangyayari sa amin dito sa buhay namin sa mga double sa bansang Koesya. Ingat ang lahat. God bless everyone.